So yan guys, dito ako sa taas. So parang falls. So mamaya guys, manguha tayo ng pako dyan sa baba. Tingnan muna natin ito. Papa tayo para hindi tayo madulas. Patakot guys. Ganda maligo dito guys to. Kaso lang hindi nalilinisan, daming dahon. Dito rin kami dati nagpipiknik dyan sa falls, parang falls na to. Sobrang taas dyan na. Yan sa baba dyan guys, maraming mga pako dyan.